Nag-exam. Pwede ba akong umimik? Oo. Basta hindi self-incriminating. Wala, sabi lang nila. Sure na, hindi papasok. Yan, batang. Move ka to this side. Nak. Kasi patungan na. Yan, ang cute. Parang nasa Siargao. Mas patungo doon. Naku, dapat matuto ako magmotor. Pakaturo ka lang magmotor nature. Huwag ka mag-alala. Para makatipid tayo sa akin. Oo nga, di ba? Tapos ang ganda ng ano natin, ang ganda ng videos natin. Dapat may GoPro. Eh, may rentahan naman doon ng GoPro. Nilita na pala yung galing. Yung ang sa travel namin, yung sa Kawasan Falls, no? Renta kami yun eh. Kahit yung sa Bohol ko, yung pictures ko doon, renta ng GoPro. Ang dami, as in parang chunky yung GoPro doon. Siguro ganun sa mga tourist sites. May nagpaparent. Pati sa Boracay. Tapos, may kahati dapat ako dun sa GoPro kasi diba, ano lang ako, joiner lang ako, kumbaga. Eh, tapos may nakilala ako na mas bata sa akin. Sabi ko parang, lolo ko po. Kahati tayo sa, sa GoPro. Sige, sige. Hindi, kami, same kami ng nag-a-assist. Tapos yung pictures niya nasa akin pa din. Never ko na-turn sa kanya. Ala. Never ko nabigay sa kanya. Eh, ba't di kanya hiningian? I don't know. Eh, sayang naman yung picture. Oo. Baka nahiya. Parang kasing wala siyang pake. Parang ganun. Pero magrerenta talaga siya or inalok mo lang siya from Inalok ko lang siya kasi 2.5 ayaw niya ng hindi siya talaga dito sa Cebu, interested. 800 lang. Tas Siguro dun mataas ang 2.5. supply. Oo. Tapos dun 2.5. Aba, hindi ko Isang man. araw. Para ka nang magrenta ng sasakyan. Kaya Sasakyan pang ikot. yung dive, tapos dive with pawikan. Basta yung isang lubog ko na yun, 2.5 yun. Mahal naman. Kaya nga naghanap ako ng Pero nagbigay siya pera talaga. Oo. Kalahati. Ala, sayang. Hindi siya interesado. Baka lang pinagbigyan ka lang. tapos sabi ko, ito, ano yung messenger mo? Ganun. Eh, tapos ang tinignan ko yung messenger niya, parang, alam mo yung dummy account, parang it's not really her personal, So, nag-review na ako, I didn't even bother to send. Hanggang ngayon, parang delivered na ako kasi ano ko naman yun. Aba, budol ka nga. Ano yung video ni Mama? Oo. Let's go to the beach. Let's go get away. Say, what can I say? It's raining Manila. Dito na sa kabila yung field. Ano yan? 15 minutes ba dapat? 13. 13. Pero may ano yung field. Ano na to, Labi? Nasa ano pa din? Hindi na, di ba? Hindi na. Kaya yun. Dito pala yung mga daan na ganito. Hindi yung, kasi di ba yung sa bus yung bayan. Bypass road. Pag dinare-diretso ko pa, Batangas na. San Juan. Gusto mo doon tayo eh. Mga 1 hour ganun. 1 hour 30 minutes. Actually, mabilis na. 1 hour, depende sa pupuntahan mo. May 1 hour and 15, may 1 hour and 30, may 1 hour and 20. Yan. Pero bilis lang. Ayun. Yung mga kabayan na resort. Yan. If it's raining Manila. San Juan, Batangas. Have you ever heard? Oo. Malapit sa
Bakit? Kasi lagi na lang po yung black. Ano ba? Hindi dyan. Wala, hindi dyan. Mamaya tutulog. Pumasok. Mamaya yaman lumab. Yaman yaman. Ang galawin kasi, malalaman niya na. Ay, tingnan mo lang, huwag kang lumapit.